Cepat! Virgin ka ni o Angela? Ang tanong! Yahoo! Yes, pindutan ko. Nabilbilang at kung kakaroya kwarta so anak iyo. Kuripot kayo sikara o ande? Hindi. Hindi. Hindi! Hindi. Hindi! Tingnan natin. Hindi nga. Hindi. Good. Ang galing. Yes! Now, eh, Hindi siya kuripot. Ade. Game na. Ang tanong! No walay galingan abroad na barkadam o relatives mo. Una asa kaya itdan to kaya pasalubong o ande? Ande. Start. Ande. Daw. Oh, hindi. Good. Congrats. Okay. Ang tanong! Magano? Diyan si kayon, amin niya mambabarkada. Sika sumanunaan niya ni Mamarites o Ande? Ande. Ande. Tigil ka. Kanin yan. Ayun na, namumula na ako. Ande ko ang kwa. Ay! Namumula na. Hindi. Nice. Ba't ganun? Very good. Ang tanong! Makakapigara kayo ng asawa yung sa kay agaw. Sa kilabat. Sakay! Okay. Nagsisinungaling ba o hindi? Wala. Nice. Galing. Kami bulas one day. Ang tanong, sa ito pa, idanyura ko ni Bulas o Ande? Ande la. Ano? Ano kurinte kayo, idanyura? Oye. Apurente. Sinungaling. Yan. Ang tanong, tuwing kinukuha ka na ninang ng isang tao na hindi mo gaano ka-close, masaya ka ba o hindi? Hindi. Hindi. Okay. Game. Wala. Very good. Yun. No, atalpak anday balon sapatos mo ya ang puti. Igulok mo makatalpak o ande? Ande. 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 Kasi suli na matubal. Ito na si Mami. Si Mami na, Mami. Ang tanong. Noon oras ya, grabe pasnok yo. Kasi naantan yun, bagsak sa anak yun ng college. Limuobod utak yo ya, gabay yung palayas ng saman o ande? Ande, tayo narok na anak ko. Apaan? Apurente out. Sinungaling. Ikaw. Si Ben, si Camila ba? Sobrang kamat. Hindi. Kaya rin, sobrang ka.
dapat. Balas. Di akin ako rin tiyo. Tama sila. Masin. Ito. Taro na ko yung datar, gabay ko na yun. Kuya? Oh, Ah. question. Ay ka. Safety pot! Virgin ka ni o Angela? Siyempre, Virgin.